Yon ay ayon sa engkantong kanyang nakausap, kung kaya't kailangan nito ang matang tubig na pagmamay-ari ni Lola Astring. Sa kadahilanang ito ang bubuhay sa nalaso nilang sapa na pinagtitirhan. Dahil sa lasong yon, kung kaya't hindi na magawang makagawa ng mga supling ang kanilang uri. Pinipigilan din sila ng lason sa sapa na makagawa ng mga bagay na kanilang nakahiligang gawin. Dagdag pa ng engkanto na marami ding nanghuhuli sa kanilang mga uri, kung kaya't hindi nila naaagapan ang pagkawala ng kanilang bilang. Ginang Babaylan, pakiusap ho. Ibigay nyo na ang matang tubig na aming nais. Wala ho kaming masamang hangarin sa mutyang yan, kung hindi ang mapabuti ang aming mga kalahi. Wika ng engkanto. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagtulo ng kanyang malabulang luha na siyang nakaantig sa puso ni Lola Astring. Hindi pa man noon natatapos ang araw, ay wala nang nagawa si Lola Astring kung hindi ang ipaubaya ang matang tubig na kanyang nakuha. Sa pagbigay ni Lola Astring sa matang tubig, ay bigla namang napangiti ang engkanto at nagwika ng, Heto, Ginang Babaylan, ang natatangi kong hiyas na pinanggagalingan ng aking kapangyarihan. Hindi yan kapalit ng matang tubig, bagkus yan ay pagpapakita ng aking sinseridad na hindi ako nagsisinungaling sa aking mga sinabi. Naway sa pagtanggap mo nito ay maging panatag na ang iyong isipan ukol sa mutyang iyong ibinigay. Kasabay ng pagwika ng engkanto ay ang dahan-dahan naman itong paglaho habang nakangiti sa Babaylan. Kisap mata lang naman noon ang naging pagitan nang tuluyan na itong maglaho sa kinaroroonan ni Lola Astring. Ilang araw pa ang lumipas at muling ipinagpatuloy nilang mag-asawa ang kanilang payapang pamumuhay. Dahil sa medyo malaki-laki na noon si Pilo Carpio, kung kaya't napagpasyahan nilang mag-asawa na muling gumawa ng pangalawang supling na siyang magmamana sa abilidad ni Lola Astring. Sa pag-uumpisa niyang maipagbuntis na si Pio Carpio, ay doon na nag-umpisa ang pagpaparamdam ng gudur na siyang magiging pangunahing kasangga ni Lola Astring. Isang araw, habang nagtatabas ng mga damo itong si Lola Astring, ay panay ang pagramdam niya ng pagsakit ng kanyang tiyan. Animoy sa bawat pagpitik ng katawan noon ni Pio Carpio, ay dinadala ang kanyang wisyo sa ibang dimensyon o mundo. Ramdam na ramdam noon ni Lola Astring ang pagkakaroon ng pagkakaiba ng kanyang pagbubuntis sa kanyang una at kay Pio Carpio. Alam din niya noong meron ng nilalang ang nakakatipo noon sa kanyang anak, kung kaya't pinili niyang ito ay maiging pakiramdaman at pagmatyagan sa buong paligid. Sa pagsapit ng 3 buwan ng tiyan ni Lola Astring, ay halos gumagapang-gapang na noon si Pilo Carpio. Nakakapaglakad na din ito sa kanilang papag, kung kaya't masasabing meron ng angking kalikutan ang kanilang panganay na anak. Si Dario naman noon ang nagbabantay kay Pilo Carpio kapag natapos na ito sa kanyang trabaho. Kahit medyo abala noon si Dario sa pamamalakad ng kanilang uri, ay hindi nito nagagawang alisan ng oras ang kanyang mag-ina. Alam niya kasi kung papaano nagagalit si Lola Astring at kung ano ang mga kaya nitong gawin kapag umaabot siya sa puntong pinababayaan na niya ang kanyang pamilya. Dagdag pa ni Lola Astring na walang maaaring maging rason si Dario pagdating sa kanila, gawa ng siya ang asawa nito at ang pinangakuan ng kanyang responsibilidad
hanggang sila ay tuluyang tumanda at mamatay. Sa paglipas ng mga araw, ay hindi maiwasang magkaroon ng mga problema si Dario ukol sa kanyang uri. Dahil sa meron noong nagpaparamdam sa kanilang pangkat na mga grupo ng mga antingero, kung kaya't wala siyang nagawa kung hindi ang pag-ingatin ang iilan sa kanyang mga kapatid. Ayon kay Dario, na nagsimula ang mga antingero sa panunubok sa kanila sa kadahilan ng merong isa sa kanyang uri ang nagtangkang kitilan ng buhay, ang ina ng pinuno ng mga ito. Wala siyang kaide-ideya na merong pangkat ang antingerong yon na siyang nagdala ng salot sa kanilang angkan. Kahit ano pang gawing paninisi noon ni Dario, ay wala na siyang magagawa kung hindi ang harapin ito bilang isang responsableng pinuno. Sa pagbalik niya noon sa kanilang pamamahay, nadatnan niya si Lola Astring at si Pilo Carpio na nagbabantay sa kanyang pag-uwi. Dali-dali niya naman noong kinuha ang kanyang panganay nang tuluyan na siyang makalapit kay Lola Astring. "Dario, ba't masyado yatang napapagabi ang uwi mo?" tanong dito ni Lola Astring. "Hindi mo ba nakikita na medyo malaki na ang aking tiyan? Kailangan kita ngayon, Dario. Kaya sana na bigyan mo kami ng pansin ng mga anak mo." Dagdag pa nito. Nang marinig ito ni Dario, halos hindi niya magawang tumingin kay Lola Astring. Aminado din kasi siya noon na medyo nagiging abala na siya sa mga nagdaang araw. Upang mawala ang galit ng kanyang asawa noon sa kanya, ay isa lamang ang naisip na paraan ni Dario, kung hindi ang ilahad kay Lola Astring ang mga totoong nangyayari. "Pasensya ka na, Astring, ha? Hindi ko naman kayo pinapabayaan eh. May mga bagay-bagay kasi sa angkan namin na kailangan kong matapos sa lalong madaling panahon. May grupo kasi ng mga antingero ang sumusubok sa amin sa kadahilan ng merong isa sa mga kauri ko ang nangahas na patayin ang asawa ng pinuno nito. Alam kong mauunawaan mo ang bagay na ito, Astring, dahil ilang beses na tayong nalagay sa ganitong sitwasyon." Paliwanag naman ni Dario. Nang marinig ito ng kanyang asawa, ay pinili nitong titigan siya sa kanyang mga mata. Ramdam ni Dario noon ang pagtatampo ni Lola Astring sa kadahilan ng ilang araw na niyang napapabayaan ang kanyang pamilya. "Dario, kailangan ka din namin bilang pamilya mo. Sana naman makahanap ka ng makakatulong mo dyan sa angkan mo. Lalong-lalo na, ipinagbubuntis ko si Pio Carpio. Wala akong aasahang ibang tao dito kundi ikaw lang." Sagot naman ni Lola Astring. Nang marinig ito ni Dario, ay pinili na lamang niyang tumahimik sa kanyang kinaroroonan. Kahit ano kasing paliwanag ang gawin niya noon sa kanyang asawa, ay hindi niya maipagkakailang tama ito. Kung iisipin, mas importante nga naman kahit papaano ang pamilya ni Dario kesa sa ang kanyang meron ng kakayahan upang mapangalagaan ang kanilang sarili. Sa paglipas pa ng mismong gabing yon, ay doon na nakapag-isip ng maayos itong si Dario. Pinili niyang sundin ang nais ni Lola Astring upang kahit papaano'y maiwasan na nila ang kanilang pagtatampuhan at mga sagutan. Sa pagsapit ng umaga, pinili ni Daryong tawagin ang iilan sa kanyang mga gabunang mandirigma upang ito ay pulungin. Doon lamang sila nagpulong sa isang kubong abandonado, hindi kalayuan sa kanilang tahanan dahil yon ang nais ng kanyang asawa. Sa ginawa nilang pagpupulong noon, tinalakay ni Dario ang tungkol sa responsibilidad niya sa kanyang mag-ina at sa paghahanap niya ng kanyang tagapaghalili habang nagdadalang tao pa si Lola Astring.
Nang malaman ng lahat ang nais ni Dario, ay wala din naman kahit ni isa sa mga ito ang nagawang tumutol. Huwag kayong mag-alala mga kasama. Kahit hindi ako makakabisita sa ating lugar, ay nanaisin ko pa ring makatulong sa paraang alam ko. Hindi ko kayo pababayaan, kagaya ng aking pamilya. Humayo na kayo at mag-ingat dahil nalalapit na ang mga antingerong nagbabalak ng ating pagkawasak. Wika ni Dario. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagsitayuan naman ng mga gabunan na siyang hudyat sa pagtatapos ng kanilang pulong. Dali-dali din naman noong bumalik si Dario sa kanyang mag-ina upang gawin ang mga bagay na maaaring ikagaan ng pakiramdam ni Lola Astring. Ay, salamat naman Dario at nakinig ka sa sinabi ko. Hindi ako galit sa iyo bagkus ay ipinapaalala ko lamang na meron kang pamilya na naghihintay sa iyong pamamahay. Wika ni Lola Astring. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw, pinili ni Daryong ilakad sila Lola Astring sa kanilang baryo. Kahit papaano nais din naman niyang makaramdam ng pagkagiliw. Dahil sa pamimilit noon ni Dario, kung kaya't hindi na nagawa pang tumutol ni Lola Astring. Pagdating nila noon sa baryo, bumungad sa kanila ang mga tindahang nakabukas at nagbebenta ng mga gulay. May iilan din sa mga ito ang nagbebenta ng mga inumin at mga sorbetes sa murang halaga. Habang patuloy na nagmamasid noon si Lola Astring sa paligid, ay hindi maipagkakaila ni Dario ang pagiging masaya nito sa kanyang pagmumuka. Panay pa ang kulitan nila noong mag-asawa na para bang sila ay bumabalik sa kanilang pagkabata. Ilang minuto pa noon ang kanilang ginawang paglalakad at biglang napatigil si Lola Astring nang masipat niya ang dalawang lalaking panay ang ginagawang pagtingin kay Dario. Pagsilay niya sa mga ito ay agaran niya namang nakumpirmang mga antingero nga ang mga yon. Sa kadahilanang meron itong mga habay at mga sukbit na agimat sa kani-kanilang mga bewang. Kasabay ng pagsilay niya sa mga lalaki ay ang agaran din naman niyang pagtitig sa mga ito habang dahan-dahang sumisimangot. Nang mapansin niyang tumitig din ang lalaki sa kanya ng panandalian, ay halos hindi na niya napigilan ang kanyang sarili. Sa paglapit niya sa mga antingerong yon, pinili niyang maging mahinahon upang kahit papaano'y makausap niya ito ng pormal. Wala pa noong kaide-ideya si Dario sa kadahilanang hindi niya pa nasisilayan ang pagmumuka ng mga antingerong nagtatangka sa kanilang uri. Magandang hapon sa inyong dalawa. Maaari ko bang malaman kung sinong pinagmamasdan ninyo? Tanong dito ni Lola Astring. Nang marinig ito ng dalawa, pinili nitong magtinginan sa bawat isa na para bang naghihintay itong sumagot ang isa sa kanila. Dahil sa ginawa noon ng mga antingero, kung kaya't ninais ni Lola Astring na muling ulitin ang kanyang sinabi. Hindi ko na to uulitin Maaari ko bang malaman kung sinong pinagmamasdan ninyo sa aming dalawa ng asawa ko? Medyo galit na wika nito. Aba, Ale, wala naman ho kaming pinagmamasdan sa lugar na ito Nagbabantay lang ho kami ng aming mga panindang gulay at manok. Napadating na galing ibayong bayan. Palusot naman ng lalaki. Dahil sa sinabi ng lalaking yun, ay mas lalo pang umapoy sa galit itong si Lola Astring. Ang pinakaayaw niya kasi sa lahat ay ang mga taong sinungaling at mapagpanggap. Kisap mata lamang noon ang pagitan nang tuluyang palitawin ni Lola Astring ang kanyang mutya ng palakol sa kanyang mga kamay.
Pagsilay ng dalawang antingero sa mahiwagang armas na yon, ay bigla itong napaatras habang bakas na bakas sa kanila ang labis na pagkagulat. Alam ni Lola Astring na hindi maaapektuhan ang mga ito sa kadahilan ng pareho silang panig ng kanan. Kung may nais kayo sa asawa ko, sabihin niyo na. Huwag ninyong pagmasdan si Dario na parang hayop at kriminal na merong ginawang kasalanan. Tandaan ninyo na ang kasalanan ng isa ay hindi kasalanan ng lahat. Kung may sala sa inyo ang isa niyang kauri, ay yon ang inyong patayin at hindi ang mga taong nakapaligid sa kanya. Babala na ito sa inyo, antingero. Sana na may madala kayo. Wika ni Lola Astring. Nang marinig ito ng mga antingero, ay hindi nito magawang makapagsalita dahil sa gulat. Upang mas lalo pa noong mapalakas ni Lola Astring ang kanyang paninindak sa dalawa, ay ninais niyang itarak sa lupa ang mutya ng palakol upang mag-iwan ito ng isang nagbabagang marka. Nang tuluyan na niyang ginawa ang bagay na yon, ay halos hindi niya mapigilang mapalipad ang kanyang wisyo sa hindi malamang dahilan. Parang hinihigop noon ang kanyang kaluluwa ng isang nilalang na hindi niya mawari kung saan at kung paano nito nagawang ikonekta ang kanyang kaluluwa sa ibang dimensyon. Halos labis-labis na dinoon ang kanyang pangamba, gawa ng hindi na niya alam kung nasaan na noon sila Dario. Sa pagsilay ng kanyang mga mata, ay bumungad sa kanya ang isang gudor na nagpapahinga sa lilim ng isang puno. Nang maramdaman itong naroon na siya sa lugar, ay agaran naman itong lumapit sa kanya at walang pagdadalawang isip na hinipo ang kanyang tiyan. Babaylan, dumating na ang pagkakataon upang maibigay ko sa iyo ang aking tulong. Ako ang gudor na tikbalang na nangangalaga sa sino mang nasa hanay ng tribong kinalugdan ni Lahon. Sa pagkabuhay ng iyong tagapagmanang supling, ay ito naman ang naging hudyat ng pagtawag mo sa akin. Wika ng gudor. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagluhod nito sa harapan ni Lola Astring habang nakapikit. Kasabay ng pagluhod nito ay ang agaran namang pagbalik ng wisyo ni Lola Astring sa kanyang mismong katawan. Pagsilay niya noon sa paligid, ay nasipat niyang wala na ang mga antingero na kanyang kinakausap. Dahil sa kanyang pagkagulat noon, kung kaya't pinili niyang kausapin si Dario ukol sa mga nangyari. Ayon kay Dario, na matapos niyang maitarak ang mutya ng palakol sa lupa, ay bigla na lamang siyang natigilan sa kanyang kinaroroonan. Ang mga antingerong kaharap niya noon ay tumalikod na lamang ng dahan-dahan nang walang kahit na anong binibitawang salita. Hindi rin nagawa ng mga ito na mangusap kay Dario na para bang labis-labis ang naidulot na panunubok noon ni Lola Astring. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga nilang napagpasyahan na bumalik sa kanilang tahanan. Halos hindi pa kasi makalimutan ni Lola Astring ang nangyari sa kanya sa naging inkwentro niya sa gudor. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, naging maayos naman ang kaganapan sa pamamahay ni Lola Astring. Habang nagbabantay noon si Lola Astring kay Pilo Carpio, ay panay naman ang ginagawang pagmamasid noon ni Dario sa paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla itong nakasilay ng 3 nagliliyab na sulok patungo sa kanilang tahanan. Dali-dali din naman niya itong ipinagsabi kay Lola Astring upang kahit papaano'y malaman nito ang kaganapan sa labas ng kanilang pamamahay. Pagdating ng mga panauhin,
ay doon na silayan nilang mag-asawa ang dalawang antingerong kasama ng mga ito. Alam nilang yun na ang grupong tinutukoy ni Dario, kung kaya't pinili nilang ito ay salubungin sa labas ng kanilang tahanan. Si Lola Astring na muna noon ang nakipag-usap, sa kadahilan ng pare-parehas sila ng tinatahak na larangan. Magandang gabi sa inyo, mga Ginoo. Maaari bang malaman kung bakit kayo naparito? Wika ni Lola Astring. Wala kaming masamang pakay sa inyo, Ginang Astring. Ang nais lang naman namin malaman ay kung bakit mo nagawang hamakin ang dalawa sa aming kasamahan. Pare-pareho tayo ng pinaniniwalaan, kung kaya't hindi mo maaaring gawin ang bagay na yun. Tandaan mo, buhay ng mag-ina ko ang nakasalalay dito, kaya hindi ako basta-basta matitinag kanino man. Sagot naman ng isang antingero. Walang humamak sa tauhan mo, Ginoo. Ang sakin lang naman, hindi matibay na basihan ang idamay niyo ang aking asawa. Ibang usapan na yun. Lalo pat yan ang padre de pamilya ng aming tahanan. Kapag sinubukan niyong ipagsawalang bahala ang aking mga babala, ay wala na akong magagawa kung hindi ang gawin ng sa tingin ko'y nararapat. Kung ang pagpunta niyo rito ngayong gabi ay para kitila ng buhay si Dario, ay mariin ko yung hindi pinapayagan. Subukan niyo, at nang magkasubukan tayo. Sagot naman ni Lola Astring. Kasabay ng kanyang pagwika ay ang pagsili-tawa naman ng iba't ibang uri ng nilalang sa kanyang paligid. Nang masipat ng mga antingero na balwarte ni Lola Astring ang lugar, kung kaya't pinili nilang maging mahinahon at magdahan-dahan. Hindi naman ho kami pumunta sa inyo, Ginang, upang patayin ang asawa mo. Naparito ho kami upang iklaro ang naging alitan nyo ng aming mga kasama. Sagot naman ng antingero. Nang marinig ito ni Lola Astring, ay pinili naman itong pagmasdan ang kanyang mga kaharap. Ilang minuto pa ang lumipas at pinili na din itong sumagot upang matapos na ang kanilang ginagawang pag-uusap. Okay, sunod kagad natin yung 16 tapos yung dalawa baka i-premiere natin para bukas na. Yun lang. Salamat.